kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Makialam, makibalita at magdesisyon ng tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream at ako po si Justin Dizon. Isang mainit na umaga ho ng Huwebes, mga kabalen, mga karihiyon. Welcome ho sa inyong programang CLTV 36 News Stream. Kumusta kayo po? Kumusta ho kayo? At tayo ho'y napapanood sa ating iba't ibang platforms at iba't ibang medium, ika nga, ano.
Live ho tayong napapanood sa ating telebisyon nationwide via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre, live na live din ho tayo sa ating YouTube channel ng CLTV 36 at CLTV 36 Official at sa atin hong social media Facebook. Oo mga kabalen, ano? Kung saan patuloy ho yung pagdami ng ating mga followers. Maraming salamat ho sa lahat ng mga naka-like at naka-follow sa page po ng CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Umabot na ng halos 2 milyon. Abay mga karehiyon, kung hindi ho dahil sa inyo ay hindi po aabot ng ganyan kalaki yung numerong iyan, ano? Yan naman, tuloy-tuloy lang tayo sa ating paghahatid ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Habang kayo ho'y nakatutok dito sa ating programa, ayan, pwede ho kayong magpadala ng mga stars para magpakita ng inyong suporta dito ho sa ating istasyon, CLTV 36. At syempre, gusto ko lang batiin yung mga maagang nakatutok dito sa ating programa. Unang-una na riyan, ang ating matalik na kaibigan at kasamahan, naging kasamahan dito po sa CLTV 36. Doc Salve Olalia, ayan, hi Justin, nakatutok. Isang magandang umaga, Doc Salve. At kumusta po kayo? Kumusta? Ayan, kumusta kayo ni Doc Will? Ayan, naway, nasa mabuti kayong kalagayan. Dasal namin yung mabuting kalusugan. Ayan, Doc Salve. Ayan. Na-miss natin yung okay si Doc. Ayan. Alam ho ninyo, isa yan dun sa mga matagal na naging programa ng CLTV 36 at marami hong natulungan yung ating programa dahil na rin sa pagbibigay ng iba't ibang impormasyon ukol sa mga sakit, lifestyle at paano nga ba natin higit na maalagaan ang ating pangangatawan. Ayan, maraming salamat. Nakatutok. Ayan, thanks be to God, sabi naman. Mabuti po naman, sabi ni Doc Salve. Maraming salamat, Doc Salve. And 10 years ang okay si Doc, sabi niya. Oo nga, no? Parang maganda. I-encore natin yan. Marami hong mga content. O yan, asahan ninyo. Papakita natin ulit yung mga content na yan. Ayan, nakatutok din sa ating programa si Kenneth Hipolito. Oo, sabi ni Doc Salve, missing LPL. Oo nga, ano. Sa ganitong panahon, ayan, ay malapit na yung kanyang death anniversary. Ayan. Nakatutok din sa ating programa si Kenneth Hipolito. Ayan, sabi niya, San Fernando Pampanga High School. Pinapabate, shout out sa mga taga Pampanga High School. Ayan, sabi ni Kenneth Hipolito, maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa ating programa. At nakatutok ngayon, yan, pinapabati niya, Lourdes, Pampanga High School, sabi ni Kenneth Hipolito. Ayan. Salamat, Kenneth, sa iyong pagtutok dito sa ating programa. Ito, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitang may paggagamitan. Bagamat transport strike ngayon, nauna nang nag-anunsyo. Ito hong itong mga chopper at operator dyan sa may syudad ng San Fernando, Pampanga at sa Angeles City na hindi sila lalahok dito ho sa 2 araw na transport strike na nakakasa. Ayan. And silipin ho natin sitwasyon muna ng trapiko sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Alamin natin kung ano yung kalagayan ng mga kalsada ngayon pong araw ng Huwebes 10-12 ng umaga. Para ho sa mga babiyahe ngayong araw ho ng Huwebes, ito ho yung aasahan ninyong senaryo sa iba't ibang bahagi po ng MacArthur Highway na sakop ng syudad ng San Fernando. Dito muna tayo sa may boundary ng Angeles City at ng San Fernando, yung barangay Santo Domingo, Angeles City and Telabastagan. Ayan, light traffic ho sa mga oras na ito. Ay maluwag pa ang daloy ng traffic ko. Actually, kahit gabi, News stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama.
Kapansin-pansin ho talaga yung pagkabawas ng dami ng sasakyan sa mga kalsada kahit yung alas 6, alas 7 ng gabi na dati-rate talagang nagkaka-gridlock na dyan sa may boundary ng Angeles City at San Fernando. Abay ngayon maluwag-luwag pero may kinalaman din ho syempre yung bakasyon ng mga mag-aaral at nariyan din lalo na yung mga nasa elementarya. Kung yung mga ibang eskwelahan and then of course ito hong pagpapatupad ng remote work sa ibang kumpanya, ganyan din yung 4-day work week kung tawagin So ito ho mga kabalen, kaya naman kikita natin lumuluwag yung daloy ng trapiko rin. Base na rin sa ating monitoring, ganitong oras makikita natin dito ho sa may area ng Makabakle, Dolores ay nagkakaroon na rin ng pagbigat ng daloy ng trapiko usually. Pero ngayon ho, maluwag din ho ang daloy ng trapiko dyan sa portion na yan. Holy Angel Village ng Ciudad San Fernando, portion MacArthur Highway, light traffic. Baliti, light traffic din. Ganyan din ho sa may Sindanan, Del Rosario. At dito ho sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center, light traffic din sa mga oras na ito. Maluwag din ang daloy ng trapiko dyan sa may Lazatin Boulevard at yung portion ho ng St. Jude traffic light. Ito yung binabanggit ko ho kanina dyan sa may Makabakle, Dolores at dyan sa JBL portion Barossa, light traffic din hanggang sa may downtown San Fernando. Ito naman ho mga kabalen, Ayan, sitwasyon naman sa North Luzon Expressway ang ating silipin. At sa mga oras na ito ho sa mga babiyahe naman patungong Metro Manila o di kaya naman uuwi dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Mula na rin sa NLEX, light traffic sa iba't ibang bahagi po ng NLEX ngayon. Itong Valenzuela Interchange southbound, bagamat merong pagdami ng makapal yung bilang ng mga sasakyan ayon ho sa NLEX, light traffic pa din sa mga oras na ito. Balintawak Toll Plaza, maluwag ho ang sitwasyon. Dito ho sa Mindanao Toll Plaza may bahagyang pagbabara na. Kung kayo ho'y mag-exit dyan coming from Bulacan o di kaya naman sa kabilang bahagi, yung eastern section ng Metro Manila, abay asahan ninyo yung choke point dyan sa portion ng Mindanao Toll Plaza dahil ongoing pa ho yung repair and road construction dyan sa portion na yan. Eto, yung sinasabi natin, magkabilang linya, may Kawayan, light traffic, Bukawi Toll Plaza, maluwag na maluwag. At maluwag din ang sitwasyon sa may syudad ng San Fernando, Pampanga na sakop po ng North Luzon Expressway. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitang may paggagamitan dito pa rin sa Central Luzon. Silipin naman natin sitwasyon ng mga pangunahing lansangan sa lalawigan ng Bataan. The score and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama.
Ito ho sa mga babiyahe ngayong araw ng Huwebes patungo ho sa kanlurang bahagi ng rehiyon gitnang Luzon. Ito ho yung aasahan ninyong senaryo sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Dito ho muna tayo sa may Layak, Balanga bound light traffic, Hermosa SCTEX southbound, maluwag din ang daloy ng trapiko. Dito ho sa may Coolish Crossing light traffic at Saman light traffic din. Balanga, light traffic din. Paalala ho sa mga motorista, mahigpit na ipinatutupad itong speed limit sa lalawigan ho ng Bataan. 60 lamang yung takbo ng mga motorsiklo, wag na hong sosobra. Truck at van, 50. At yung mga naglalakihang sasakyan, 50 lamang ho kayo. Pribadong sasakyan, 80 ang pwedeng takbo. Habang PUV naman, 70 ang maximum, kaibigan. Ito ho mga kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating balitang may paggagamitan. Mainit na panahon yung ating nararanasan simula ho nung mga nagdaang araw at may mga forecast na hanggang sa mga darating pang panahon o darating pang araw tuloy-tuloy itong mainit na panahon. Makibalita ho tayo sa ating mga kaibigan mula ho sa DOST Pag-asa kung ano yung magiging taya ng ating panahon ngayong araw ho ng Huwebes, March 26. Narito po ang latest forecast mula po sa Pag-asa. Kaninang alas 5 ng umaga, valid ito sa loob ho ng 24 oras. Ay, wait lang. Nawala yung audio. Ayan. Ayan. I-reset lang ni Kuyang Justin. Wait lang. Sige po, aking i-reset lang, nawala yung audio. Ayan, i-share ko ulit. Okay. Ayan. Ito ho mga kabalin, balikan natin weather update mula po sa Pag-asa. Easterlies ang weather system na umiiral ngayon sa buong kapuluan at sa kasalukuyan nagdadala ho yan ng significant moisture na nagdudulot din ho ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao. At kung makikita nga po natin, meron tayong nakikita ngayon na malaking linya ng mga pag-ulan dito sa northeastern portion ng Mindanao at sa silangang bahagi ng Mindanao sa karagatan east of Mindanao. Habang sa natitirang bahagi naman ng ating bansa, maliwalas ang magiging papawurin at walang inaasahang malawakang pag-ulan, although yun nga, mainit at maalinsakang panahon ang inaasahan natin sa malaking bahagi ng ating bansa sa araw na ito. Sa pagtayo ng ating panahon sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawuri na inaasahan at mababa ang tsansa ng malawakang pag-ulan liban sa mga isolated o mga pulo-pulo at mga panandaliang pagpuhos ng ulan, especially po sa hapon at gabi. Para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, 21 to 33 ang inaasahang magiging agwat, 15 to 24 degrees Celsius po sa Baguio City, sa Lawag ay 23 to 31 degrees Celsius, sa Tagaytay ay 19 to 30 degrees Celsius, sa Tuguegarao naman ay 21 to 34 degrees Celsius, habang sa Legazpi City ay 23 to 31 degrees Celsius. Samantala dito sa Caraga Region, Davao Region, Northern Mindanao, sa Soxargen at maging sa Lanao del Sur, Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte, asahan natin ang magiging maulap na papawurin at mataas na tsansa ng mga pagbuhos ng ulan sa maghapon dahil sa epekto ng easterlies. Pero sa natitirang bahagi ng Mindanao at sa natitirang bahagi pa ng Visayas sa Visayas ay inaasahan natin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawurin at kung may mga pag-ulan man ay mga isolated cases lamang ng mga thunderstorms o pagkidlat, pagkulog. Patuloy natin pinag-iingat ng ating mga kababayan dito nga po sa mga nabanggit nating areas o mga lugar kung saan ay inaasahan ng mga pag-ulan dito po sa Caraga, Davao Region, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Lanao del Sur at sa Northern Mindanao dahil sa mga pagbuhos ng ulan. So advice po natin sa ating mga kababayan doon, saan man ang lakad natin sa araw na ito ay huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan at mag-ingat na rin sa mga posibilidad ho ng mga flash floods, especially po sa mga low-lying areas. Sa pagtayo ng ating temperatura, dito po sa Cebu ay pwedeng umabot hanggang sa 31 degrees Celsius ang ating maximum temperature at 32 degrees Celsius naman sa Iloilo, 32 degrees Celsius din ho sa Tacloban, 32 sa Puerto Princesa City
At 26 to 32 naman ang inaasahang magiging agwat sa Kalayaan Islands. Sa Cagayan de Oro naman ay 23 to 30 degrees Celsius, 24 to 34 degrees Celsius sa Davao at 24 to 35 degrees Celsius naman ho sa Zamboanga City. Samantala, kahapon nakapagtala ho tayo dito sa Metro Manila ng 36 to 38 degrees Celsius na heat index. So nasa extreme caution level ho yan, habang sa Dumangas, Iloilo ay 44 degrees Celsius. Mataas po yan, habang sa Borongan, Eastern Samar naman ay 42 degrees Celsius, which is pareho po nasa danger level. Ibig sabihin, pag nasa danger level po o nasa danger na range ng heat index, posibleng magdulot ho ng mga heat stroke kapag medyo babad tayo sa ganitong klaseng init. At iba yung pag-iingat ng ating abiso sa ating mga kababayan. Dito naman sa extreme caution, sa from 33 to 41 degrees Celsius na heat index, posible pong magdulot ng mga heat cramps at heat exhaustion, at yung may mga activities, especially the rigid activities, that could potentially cause heat stroke. So pinag-iingat natin ang ating mga kababayan. Hanggat maaari po, iwasan muna ang direct exposure sa sunlight, especially po sa katanghalian at early afternoon, and please stay hydrated. Para naman sa araw na ito, sa forecast natin dito sa Metro Manila, 37 to 38 degrees Celsius ang inaasahang magiging heat index sa araw na ito. So mataas pa rin ho yan, habang sa Coron, Palawan ay 41 degrees Celsius, gayon din sa Tumangas, Iloilo at sa Borongan, Eastern Samar. Wala po tayong gale warning na nakataas ngayon sa lumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Gayunpaman, patuloy pa rin natin pinag-ingat ang ating mga kababayang mangingisda, especially yung gumagamit ho ng maliliit na sasakyang pandagat. Samantala, ang sunrise for today is 5:56 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:08 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At sa mga nagtatanong naman dito ho sa ating rehiyon, Gitnang Luzon, ito ho yung aasahan na heat index ngayong araw ho ng Huwebes. Batay na rin ho sa monitoring ng ating Weather Bureau Pag-asa. Dito ho sa Clark, Pampanga monitoring, ayan, 36 degrees Celsius. Samantala, dyan ho sa Kamiling, Tarlac, mas mainit. At sa San Ildefonso, Bulacan, dahil inaasahang papatak ng 39 degrees Celsius yung heat index ngayong pong araw ng Huwebes. Samantala, dyan naman sa Iba, Zambales, 37 degrees Celsius. Ayon na rin ho yan sa ating Weather Bureau Pag-asa. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito naman, bigyang daan muna natin yung ilang public service announcements. Ito ho mga kabalen, dyan sa may Madapdap Resettlement Center Phase 2 sa lungsod ng Mabalacat. Opo, ay mamayang alas 9 ng gabi ay mararanasan itong water supply interruption. Mawawalan ho ng supply ng tubig, magsasagawa ng flushing activity.
oo nga, may flashing activity nga itong Prime Water at mamayang alas 9 ng gabi, tatagos ho yan hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Apektado ho dyan yung Resettlement Center Madapdap Phase 2. Matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. Samantala, ito naman sa syudad ng Angeles, Kabambangan. Angeles, yan, sa syudad ho ng Angeles. Pagbigyan niyo na si Kuya Justin, sa Angeles City. Tama na. Ayan, sa syudad ho ng Angeles, ayan, sa Dagohoy Street, Culiat Street, Natividad at Silvestre Street, dyan ho sa Barangay Lourdes Sur East. Mawawalan din ho ng supply ng tubig bukas alas 3 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon. May flushing activity rin itong Prime Water. Tuloy-tuloy tayo sa balitang may paggagamitan. Ito ho sa Mabalakad City naman, bagong silang Northville 15, dyan sa may Barangay Kutud. Sa araw ho ng Biyernes hanggang Sabado ng madaling araw, 10 p.m. to 2 a.m. Ayan, mawawalan din ng supply ng kuryente dyan ho sa may bagong silang Northville 15, Resettlement, Barangay Kutud, Mabalakad City. New stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Meron ho tayong makakasamang bisita dito sa ating programa. Pag-usapan natin, ngayong nalalapit yung Kwaresma. Actually, Kwaresma na pala. Ngayong Kwaresma, ngayong malapit na yung Holy Week, ay, alam naman natin, isa sa mga iniiwasan ng mga mananampalatayang Katoliko, ito hong pagkain ng karne. At kamakailan lamang nagkaroon ng aktibidad itong grupong ito, yung One Veg kung tawagin, dyan ho sa may Angeles City at na-demo yung mga pagkain Kapampangan na gulay version. Aba, interesting, di ba? So, ayan ho, mamaya makakausap natin ang tagapagsalita ng One Veg, si Leona Yap, upang bigyan ho tayo ng ideya. At mapag-usapan naman natin, paano nga ba tayo, kung nais ho natin ng no meat diet, ano yung mga veggie options ngayong Lenten season na pwede nating subukan, pwede nating lutuin. At yan ho yung ating tatalakayin sa pagbabalik ng news stream. Huwag ho kayong bibitiw, mabilis lamang na patalastas at tayo po'y magbabalik, mga kabalen. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ho ng aking nabanggit kanina, meron ho tayong makakasama dito sa ating programa upang pag-usapan itong ating news talk topic for today. No meat, no problem. Mga veggie options po ngayong Lenten season para ho bigyan tayo ng ideya kung ano nga ba itong ating tinutukoy. Welcome ho natin sa ating programa. Makakasama natin Leona Yap ng grupong One Veg. Isang magandang umaga, Leona, at maraming salamat sa iyong pagbibigay ng oras dito sa ating programa. Ayan, welcome. Ayan, batiin mo yung mga gusto nating batiin dito sa ating programa. Hello, good morning everyone. Good morning sa mga viewers natin at sa One Veg family namin. Good morning, sir. Yan, oo. Leona, pag-usapan natin yung grupo na One Veg. Just recently, nakilala namin yung organisasyon ninyo dahil nagtungo kayo dito sa siyudad ng Angeles and meron kayong mga linuto na exciting na pagkain dahil ito yung mga version ng mga Kapampangan food na karamihan plant-based. So tell us something about your organization muna. Ano yung One Veg at ano yung inyong mga ginagawang mga aktibidad? Okay, so One Veg, our goal is to make plant-based food accessible and affordable while respecting and celebrating local heritage, traditions, and cultures. So yung one of our main programs nga is V40, which is short for Veg for 40 Days, where we encourage and help people to commit to go plant-based during the 40 days of the Lenten season. So, ayun nga, in line with celebrating our local traditions, we think that Lent is the perfect time to try plant-based since there's already a culture of refraining from eating meat during this time. Tapos, to help people, yun, gumawa kami ng cookbook, so featuring plant-based recipes. So, it's a mix of classic dishes na madaling i-plant-based or parte na talaga ng ng mesa natin tulad ng kare-kare, laing, dinding-ding. And yung tulad nga ng sinabi niyo sir kanina, plant-based innovations na with a twist. So tulad ng buko pusit at yung vegan buro na ginawa nga namin dun, bumisita kami last time, and sayote turon. So apart from this physical copy, these recipes can be accessed through different platforms like YouTube, TikTok, Facebook, and Instagram. Ayan, kumbaga kahit saan pwedeng makuha itong mga ideya, pwedeng mabasa yung mga ideya. Leona, gusto ko lang malaman ito nga dahil madalas kasing mapag-usapan pag sinusubukan natin yung diet o yung plant-based diet pag nasa topic yan, nakahapag pinag-uusapan, sinasabi ang hirap naman kasing gawin yan dito sa Pilipinas. Lalo na dito sa amin sa Pampanga, dito sa Central Luzon, alam natin, laging challenge. Kumusta yung community at ano yung masasabi ninyo doon sa ganong notion na ay parang imposibleng mag plant-based diet dahil mahirap siya, hindi accessible? Yun nga, parang nung nagsimula din ako, parang yan din naisip ko, parang, hala, ano ba yan, magsasalad na lang ba ako araw-araw? Pero ang hindi, or parang hindi nakakalimutan natin, marami talaga tayong Filipino dishes na almost plant-based na talaga eh. Pag tatanggalin mo lang yung karne, na siya, plant-based na siya. So, yun nga, tulad dun sa mga recipes natin, hindi naman siya, kilala naman natin siya, pamilyar ng mga lasa, adobo, kare-kare, laing, ganyan. Hindi siya, I think, hindi naman imposible. Kailangan lang talaga ng pwedeng unti-untiin, ganyan. Try it once a week, twice a week, hanggang maging 5 times a week na, ganun lang. Ano yung mga mapapayo mo? You're saying hindi imposible. Ito parang ano yan yung simulan natin once a week.
Pero ano yung other tips na pwede mong ibahagi sa ating mga kababayan na gustong subukan yung plant-based diet? Kung hindi mo na itatanong, minsan sa buhay ko, sinubukan ko yan. Pero parang, yun nga, gaya ng nabanggit ko kanina, parang mahirap kasi kahit saan ka tumingin, madalas yung mga pagkain, merong sahog na baboy, merong sahog na karne. Ano pa yung ibang tips na pwedeng subukan ng ating mga kababayan, especially for those who want na mag-start nga ng ganitong lifestyle? Sa tingin ko challenging talaga siya, especially if you're doing it alone. I think my tip is to look for your community, to look for other people who are doing the same lifestyle as you. Tulad namin, we try to make spaces more accessible for the community or the people who wanna try it. May mga workshop kami, may mga fiesta kami. Yun lang, pwede nyo siyang puntahan, ganyan, or pwede kayong mag-join sa mga online communities namin kung hindi kayo makakapunta, kung as a remote places kayo. And yun. Napakaganda, umiikot kayo, galing kayo ng Pampanga. Pag-usapan natin itong pasyal ninyo sa Pampanga. Alam ko extra challenging, of course, iba yung experience. Kumusta naman yung reception? Kasi Kapampangans are known to be pork eaters, di ba? Yung sisig namin na pagkasarap-sarap, baboy talaga. Yung alam natin pag sinabing sisig. So how was the experience? Kumusta yung reception ng mga nakausap din ninyo doon sa naging activity? Honestly, nung simula, kinakabahan talaga kami. Pati nung nag-intro yung mga lokal, parang sinasabi talaga, paano yun? Paano natin gagawin yan? Pero nung napunta na kami sa community cooking, nung na-discuss naman na yung mga food, nung nagluto na kami together, parang okay naman. Tapos lumabas nga yung mga kwento na, ito yung mga recipe ng lola namin dati na pinapainom na sa amin tong ganito dati sa amin nung bata pa kami. So parang sa kultura talaga siya. Even though sabihin mo na we love meat, there is still traditional recipes na are truly plant-based. Na sana hindi natin makalimutan. Sige nga, madaling i-prepare. Nandyan na rin sa libro. Ano yung mga pwedeng subukan ng ating mga kababayan for those na naghahanap ng easy, inaccessible plant-based meal, especially nga ngayong Lenten season? I think one of the easiest recipes talaga is adobo. Meron kaming adobo dito. Adobong tokwa lang siya. It's the same adobo that we know and love, the same steps, and you just have to replace whatever the meat that you use with tofu. Tapos, kung mas gusto niya naman na medyo parang gulay talaga, meron din, of course, laing. Tatanggalin mo lang yung isda. Ayun. And kung gusto niyo naman ng twists, kunyari, and meron kayong seafood allergies din, meron din kaming buko pusit. Oo. Ayan, ibig sabihin, kumpleto. Doon sa mga naghahanap ng variation, hindi po talaga magsasuffer yung choices. Pero eto gusto nating malaman, kumusta naman yung nutrition? At sakto, nandito makakasama natin sa ating programa si Jake Andal, ang nutritionist ng One Veg. Teka lang, ilalagay ko lang yung pangalan, nutritionist ng One Veg, upang pagpaliwanag din sa atin, ano nga ba itong itong magandang dulot sa pangangatawan ng plant-based diet. Isang magandang umaga, Jake, at welcome sa ating programang Newsstream. Magandang umaga. Ako po si Dr. Andal, isa po ako nutritionist at ngayon po isang intern ng medisina. At ako din po ang nutritionist ng One Veg. Maganda na nabigyan ako ng pagkakataon na pag-usapan yung magandang dulot ng pagkain ng plant-based na pagkain. Dahil una bigyan natin ng konteksto kung anong nangyayari sa Pilipinas. Ang mga pangunahing mga sakit na pumapatay sa mga Pilipino ay sakit sa puso, cancer, diabetes, kidney disease, na ang mga yung sakit na ito ay maaaring maiwasan at maaaring maibsan kung tayo ay kumakain ng mga plant-based. Nakikita natin sa pag-aaral na isa sa mga risk factors ng pagkakaroon ng iba't ibang cancer tulad ng colon cancer,
isa sa mga risk factors ng pagkakaroon ng diabetes, isa sa mga risk factor ng pagkakaroon ng mataas na pressure sa dugo, ay yung Mm-mm. labis sa pagkonsumo ng mga produkto galing sa hayop. At ito Mm-mm. ay dahil mababa sila sa fiber at hindi ganoon kataas ang antas ng antioxidants nitong mga pagkain na ito. Bagkus kung ito ang major na source na kinakain natin sa ating diet, ay hindi natin nakukuha yung mga nutrients na nabanggit kong kailangan natin. Sa katunayan, ang fiber na kailangan ng isang tao per day para maiwasan ang diabetes at colon cancer is around 25 to 30 grams per day. Pero ang isang Pilipino, nakakakonsumo lamang ng 8 to 10 grams. Hindi pa natin nakukuha even half of our fiber requirement. So I am not surprised why Mm-mm. pataas ng mga tao na nagkakaroon ng diabetes, alta pressure, at colon cancer. At hindi lang yun, pabata din ng pabata yung mga taong nagkakaroon ng mga ito. Ang pangalawa, nakita natin sa pag-aaral na ang pagkain ng plant-based, no, nakakatulong nga sa pagpapababa ng blood pressure, iwas sa iba't ibang mga sakit tulad ng mga nabanggit ko. Also, may mga bagong pag-aaral ngayon na nakikita natin na maaaring merong protective factor ang pagkonsumo ng plant-based diet sa mga iba't ibang neurological disorders tulad ng Alzheimer's, dementia, even psychiatric disorders tulad ng anxiety and depression. So nakikita natin yung kanahagahan ng pagkonsumo ng plant-based. Kaya siguro kung maitatanong natin, iba yung mga sakit na pumapatay sa mga tao 100 or 200 years from now kung saan wala pang mga fast food or ibang-iba pa yung uri ng diet ngayon. Oo. At iba rin yung mga sakit na pumapatay sa mga tao at this age, at this point in time. So pag tinanong ako, paano ba kumain ng plant-based? Ano yung mga pinakang unang gawin? Pinakamadaling gawin? Isipin lang natin, paano ba kumakain yung ating mga lolo at lola? No? Karamihan, prutas, gulay, at konting isda. At yung iba nga, purely vegetarian or vegan na mas maganda yung epekto sa katawan. Oo. Alam mo, napakaganda nung paliwanag mo, Doc Jake, kasi napaka-importanting malaman ng ating mga kababayan na hindi talaga kulang sa nutrients, yung ganyang diet. Kasi ang unang tanong na kailangan nating address madalas, so saan ka kumukuha ng protein? Yun ang unang tanong eh. Oo. So ano yung substitute mo sa protein? So hindi ka ba nanghihina? Sa mas madaling paliwanag, paano? Hindi ba sila nanghihina? Ito yung isa sa mga misconception na buti na banggit niya, sir, no? Ang plant-based diet ay meron ding sapat na protina para sustentuhan at suportahan ang katawan natin mga Pilipino at mga tao. No? Sa katunayan, yung inyong mga beans, legumes, mga garbanzos, chickpeas, tokwa, at iba pa mga mani, may mga laman silang protina, no? Na maaari ding magbigay ng protina na kinakailangan ng ating katawan sa paggawa ng selula at sa pagpapatibay ng ating immune system. So maling paniniwala na kung ito ay vegetarian or vegan, hindi mo na meet yung mga protein requirements. At ang argumento ko nga ay kung ikaw ay vegetarian or vegan at mamimit mo yung protein requirements mo sa pamamagitan ng pagkonsumo ng plant-based proteins, tulad ng mga nabanggit ko kanina, legumes, beans, tokwa, nakukuha mo hindi lamang protina, pero yung mga iba't iba pang nutrients na wala yung mga animal-based proteins. Number one, tulad ng fiber at saka antioxidants. Ang isang mga serving ng mga iba't ibang protina na ito ay may mataas na antas ng fiber na hindi nabibigay ng animal-based proteins. Kaya maganda na sa mga taong may mga sakit tulad ng mga nabanggit ko, diabetes, hypertension, sakit sa kidney, maaari nilang i-consider yung pag-transition. So kaya dito sa One Veg, tinuturuan nga natin na ngayong Lenten season, di ba, kadalasan ng mga Katoliko, mga Kristiyano, isisimula sila sa 40 days. At kung nakita natin, kung nakaya natin mag-transition to a plant-based diet after 40 days, baka pwede natin gawin 1 year at long term. No? Ayan. Maraming salamat, Doc Jake, doon sa pagpapaliwanag, pagbibigay linaw. Siguro panghuli na lamang kasama si Leona, imbitahan natin yung ating mga kababayan saan nila pwedeng bisitahin, ano yung mga contact, iba't ibang mga activities siguro na pwedeng puntahan. Kanina nabanggit na ni Leona, kailangan yung mga community cooking, very important. Imbitahan natin yung ating mga kababayan na gustong mag-try pero they feel, anong tawag dito, they feel na baka
kaya ko ba yan? Or parang na-overwhelm sila? Or natatakot sila? Kasi baka sabihin, ay baka ma-judge ako pag nakita nila akong kumain ng karne. Yung mga ganun. Di ba? So, sige po, the floor is yours. Simulan natin kay Leona muna. Ayun, so like I said earlier, as a YouTube kami, Instagram, Facebook, you just have to search One Veg across the board. Makikita niyo na yung recipes, yung community. Ayan, maraming salamat, Leona. Doc Jake, siguro panghuling mensahe din sa mga kababayan natin, especially ngayong malapit na yung Holy Week at Lenten season, yung gusto mong ipahiwatig din sa kanila? Ayan, nawala lang si Doc Jake. Ayan. Oo, pero sige, tuloy natin. Mukhang nawala si Doc Jake. Okay, sige. Anyway, maraming salamat, One Veg. Leona Yap, ang tagapagsalita po ng One Veg, at si Doc Jake Andal, ang nutritionist ng One Veg. Ifa-follow namin yung inyong page at makikibalita kami para naman sa gayon masubukan din namin yung plant-based diet. Maraming salamat sa pagpapaunlak dito sa ating programa. Thank you din Yeah. po. Okay. Yan ho mga kabalan, si Doc Jake Andal. Yan ho mga kabalan, ating nakausap si Doc Jake Andal at si Leona Yap mula ho sa grupong One Veg na nagsusulong ho ng plant-based diet. At lalong-lalo na ho ngayong Semana Santa, ito ho yung sinasabing perfect time, ika nga, na subukan ito ho nga ganitong uri ng dieta dahil may mga kababayan din tayo na alam natin, yung, lalo na yung mga faithfuls, yung mga mananampalatayang Katoliko, kabilang ho doon sa mga iniwasan tuwing ganitong panahon, yung pagkain ng karne. At marami yung nagtatanong, kaya ba? Oo, kaya po. Ayan, sabi ng grupong One Veg, maraming iba't ibang alternatibo, maraming options na pwedeng gawin. Ayan, maraming salamat muli sa One Veg para sa pagbibigay ng ng idea sa atin paano natin sisimulan itong plant-based diet na to. Gaya na lamang ng nakadudok dito sa ating programa. Ito si Kuyang Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Yan. Din ka na akong kabalen, Minalin. Dakala salamat, Kon Joel. Kumusta? Yan, plant-based diet, Kon Joel. Iwasan tamo pa masyadong dakala karni. Nakadudok din sa ating programa si Architect Romel Zapata Tubig. Nito pong Minalin, Pampanga. Tourism Officer ng Minalin, Maya Payabak, Koyang Justin Dizon. Maya Payabak, Arky. Atin kong buring butang kayo, pasyalanda kayo. Nakita ko yung post ng Minalin Weavers, di ba? Ang gagaling nila. Ayan, magandang makipagkwentuhan at ibabahagi namin yung kwento nila sa inyo at yung kanilang mga ginagawang produkto. Nakita ko pinost ni Mayor Philip Nagit, ayan, at yung kasama si Justin, di sa neto makibalita matyala. Yung asosasyon, yung Minalin Weavers, ito ho'y samahan ng mga kababaihang Minalenya na sila ho'y gumagawa ng iba't ibang produkto na pagkaganda-ganda, mga basket, bayong, bags. Yan, yan po, aming ikakwento yan. Arky, pasyalan ako minsan interviewin natin sila at gusto nating i-feature dito sa ating programa. Nakatutok din si Noel Cleofe. Ayan, maraming salamat. Sabi niya, Ellen Skincare, San Fernando at Tarlac Branch. Maraming salamat. Shout out sa mga taga Orange Bucket. Ayan, 10 years na ngayong October. Pagbati rin sa Artista Salon South Malolos Branch. Sabi ni Noel Kiofe. Maraming salamat. Ayaw pumalakpak. Ayan. Sige ho mga kabalin, at tuloy-tuloy tayo. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.
At every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Na tama, matudesisyon, na tama. Kabalen, magpapaalam po si Kuyang Justin sa telebisyon pero hindi ko papatayin yung ating streaming. Tuloy-tuloy tayo sa pag-stream ng mga balita at kwentuhan. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa sa telebisyon. At thank you for joining me dito sa ating broadcast. Pero hindi ho natin tatapusin dito yung ating streaming. Tuloy-tuloy tayo sa pag-stream ng mga balita at mga balitang ika nga may paggagamitan, balitang makatotohanan at balitang mapagkakatiwalaan. May paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 News Stream kasama si Justin. Gaya na lamang ho nitong balita, ayon ho sa DOH, mga kabalen, posible pong, eto na nga po yung sinasabi natin, posible pong maapektuhan yung presyo ng gamot dahil na rin dito sa nararanasang krisis sa langis, o yung pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Narito po ang ulat. May warning ang Department of Health na posible ring maapektuhan ng tumitinding tensyon sa Middle East ang presyo ng mga gamot at gasto sa pagpapagamot sa Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, mahigpit na minomonitor ng pamahalaan ang sitwasyon dahil maaaring maantala ang pagdating ng mga imported medicines at medical supplies na posibleng magdulot ng kakulangan ng supply kung lalala ang krisis. Ipinaliwanag ng DOH na kapag nagkaroon ng disruption sa international deliveries, maaaring tumaas ang presyo ng gamot at hospitalization na direktang makakaapekto sa mga pasyente at ordinaryong mamamayan. Kaugnay niyan, sinimulan na raw ng ahensya ang emergency planning, kabilang ang inventory check ng mga gamot at mahalagang medical supplies para matiyak na may sapat na reserba sakaling magkaaberya sa supply chain. Samantala, nilinaw naman ng DOH na sa kasalukuyan, wala pang kakulangan sa gamot dito sa bansa. Pero giit nila, mahalaga ang maagap na paghahanda para maiwasan ng mas malaking problema sa hinaharap. Patuloy raw nilang binabantayan ang global developments upang maprotektahan ang akses ng publiko sa mas abot kayang health services. Kasama si Raymond Tasoy, Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Ito ho mga kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating paghahatid ng mga balitang makatotohanan at may paggagamitan sa syudad ho ng Mabalacat. Nagsimula na yung libreng sakay services ng local government unit kasabay ho nitong jeepney transport strike ngayong Huwebes, March 26. I-deploy ho yung mga sasakyan sa MacArthur Highway mula ho dyan sa May Severa sa Barangay Dolores hanggang Shell Astro Park sa Barangay Lacandula. At dyan ho sa may yung boundary ng Angeles City at ng Mabalacat. Inaasahang tatagal po hanggang 6 p.m. o alas 6 ng gabi ang operasyon nito hong libreng sakay dyan sa may syudad ng Mabalacat. Skip the scroll and stream. At every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Na tama, matudesisyon, na tama. Kabalen, magpapaalam na si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. I-like and follow lamang ang page ng ang social media pages ng CLTV 36 News and CLTV 36 Official para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Balitang makatotohanan,
Balitang I-click nyo na rin yung notification button para tuloy-tuloy ang ating balitaan at every time na magla-live kami ay kayo ho ay ma-notify dito sa ating social media platform YouTube. Maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok and like and share, follow lamang ang ating social media pages para sa mas maraming update. Muli po para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may pagkagamitan. Ito po si Justin Dizon, itong Newsstream. Maraming salamat po. Stream at every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalitang magyaman, magtutuan, magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.